Lumaki po kasi ako na wala pong ina at saka ama na sumusubaybay. 6 po kaming magkakapatid, tapos pang-5 po ako. Lumaki po ako na may iba't iba pong mga foster parents po. Sila po yung gumabay sa akin simula po nung edad po ako ng 5 taon. Kasi doon po nagsimula na naghiwalay po yung mga magulang ko. Talagang pangarap ko na kapag ako ay magkakaroon ng sariling pamilya, yung magiging buo. Kasi napakahirap po na kung ano yung naranasan ko, mararanasan din po ng aking mga magiging anak. Hindi po ako nahihirapan sa pagpapalaki ng aking mga anak dahil nga po palagi po sila sa mga pagsambang kabataan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Kami naman po ng mga magulang nila, kami po yung unang dapat talaga na magpapakita ng magandang halimbawa po sa kanila. At nagpapakita na sa mga bawat pagsamba, ano man po yung sitwasyon namin, dapat ipinagpapauna po namin lagi yun. Ito pong panganay po naming anak, dumating po siya sa 7 taon, meron pong hindi nagiging magandang karanasan, like nagkakasakit po. Ngunit nakitaan po talaga namin na talagang pinipilit po niya na magpapasama po na tumupad po ng kanyang tungkulin bilang isang mang-aawit po. Akala namin yung sakit niya is simpleng sakit lang po, like lagnat. Ginagawa po talaga namin, nagpapatawag din po kami ng panalangin ng aming destinado ng aming ministro, tapos nagpapahid po kami ng langis. Tapos si kuya po, yung panganay ko na anak, positibo din po kasi siya. Kahit po may sakit siya, matatandaan ko po noon na sinasabi niya na bago siya uminom ng gamot, siya mismo po nagsasabi na manalangin muna tayo. Totoo yung sinasabi ng Biblia. Tayo ang bayan ng Diyos. At sapagkat tayo ang bayan ng ating Panginoong Diyos, bibigyan niya tayo ng hindi mapasusukong kalakasan at lalo na ng kapayapaan na kailangan natin sa ating buhay. Mahalaga, kaanib ka sa loob ng bayan ng Diyos, nasa loob ka ng tunay na iglesia, ngunit nasa uri kang umiibig. Paano yung tunay na pag-ibig? Natatandaan ba niyo yung sinabi ng Biblia ni Apostol Juan sa kanyang unang sulat, di ba? 5 at 3. Sino raw yung tunay na umiibig sa ating Panginoong Diyos? Ang sabi roon, ang pag-ibig sa Diyos ay tuparin yung kanyang mga utos. Sa makatwid, kinakailangan Iglesia ni Cristo kang masunurin. Pagka masunurin kang Iglesia ni Cristo, yung lahat ng bagay na nangyayari sa iyo, mabuti man o hindi, ipipihit ng Diyos yun para sa iyong ikabubuti. Kaya, maging masunurin tayo, mga kapatid, ng mga Iglesia ni Cristo, lalo na ngayon. Yan po ang magiging malakas. Yan ang hindi mapasusuko ng mga pagsubok, ng mga suliranin na kanyang masasagupa, at mamamalaging payapa ang buhay pagka tayo ay masunurin. Anuman ang ating masagupa sa buhay na ito, magiging payapa ang bawat isa sa atin. Tapos napag-alaman po namin na yung sabi ng doktor, meron daw po siyang primary complex, tapos meron pong gamutan sa loob ng 6 na buwan. Unti-unti po naming napapansin na ang dating masiglang bata po ay nawala po yung kanyang lakas. Kahit po yung kutsara, hindi na po niya kayang hawakan kasi nga nanginginig na siya lagi. Halos sa loob po ng 6 na buwan na pabalik-balik po ng ospital, hindi po talaga siya as in nagamot. Lumala po ng lumala hanggang sa halos maubos na po yung financial po na bahagi sa labas-pasok po sa ospital. Anak ko na dati
tatakbo, aayakapin ka, kakausapin ka, tapos yung umuwi ako, nasa sala na lang siya, umuupo, tapos yung parang, ang mata, hindi na po na, isang direksyon na lang po ang mata, tapos ganyan na lang po, Mama, kumusta ka? Sino ba naman pong nanay na, di ba, sino pong nanay na hindi talaga maano sa kalagayan po ng anak natin na ganun na lang, na halos hindi po makahawak ng kutsara, kasi nahuhulog yung kutsara, pag pinapakain, sinusubuan na. Noong mga panahon po na sinusubok po kami sa aming panganay na anak, mas lalong hindi po ako tumigil sa mga pagsamba. Iniisip na lang po namin dahil naturuan naman po din ako ng mga leksyon na talaga mapupuno tayo ng pagsubok. May mga karanasan na din po ako noon kahit nung bago pa lang ako sa iglesia. Marami ng pagsubok, marami ng pag-uusig. So iniisip ko na ito po ulit yung panibagong pagsubok. Kami mismo po na mag-asawa, nananalangin po kami. Yun po yung isa na nagbibigay sa amin po ng lakas po talaga. Kaya hindi po kami tumitigil po. Yan ang ating panawagan sa iglesia. Anong panawagan natin sa iglesia? Dapat tayong maglagak ng ating pag-asa doon sa biyayang darating. Kasi ang Diyos ang nangako nun. Hindi magtatalusira ang Diyos sa kanyang pangako. Maaasahan mo yun. At kinakailangan din sa atin yung ating pananalangin na masigasig. Patuloy na ating ginagawa yun. Kaya di ba, yan din ang bahagi ng bilin sa atin na tayo ay mayroong nakatatag na hindi lang panalangin, kundi pagpapanata, hindi lang pansarili, kundi pang-ano rin, pangsambahayan. Tandaan ninyo, bayan tayo ng Diyos. Ano ang pangako ng Diyos sa kanyang bayan? Bibigyan tayo ng hindi mapasusukong ano raw? Kalakasan. Ang sabi ng Biblia, sa Diyos manggagaling yung ating pong kaligtasan. Yung ating inaasahan. Siyang tutulong sa atin, hindi niya tayo pababayaan. Lalo tayong dapat maging mananamba sapagkat pagka nakita ng Diyos, pinagtatalagahan natin ang pagsamba. Anuman ang ating nasasagupa, anuman yung bagay na yan na dumating sa buhay mo na hindi maganda, ipipihit na yan para sa iyong ikabubuti. Kaya ang isang iglesia ni Kristo dapat masigla. Ang isang iglesia ni Kristo dapat aktibo. Kahit na po mayroong pandemya, kahit na mayroong suliranin, kahit na. Sapagkat ang sabi ng Biblia, patuloy na dapat nating ginagawa yan. Para nang sa ganun, yung mga biyayang galing sa Diyos, patuloy din na matanggap ng bawat isa sa atin. Nagkaroon po ako ng idea na magkaroon po ng ulit na sumubok sa ibang doktor para po ma-check kung tama po ba yung unang diagnosis ng isang doktor. So doon po, nabanggit po ng doktor na ano-ano po pala yung mga gamot nung nasa ospital pa kayo na binigay ng doktor na yun. So dahil natatandaan ko po yung pangalan po ng gamot, lalo na yung injection na 3 beses dapat ibigay sa isang araw, so binanggit ko po sa kanya. Kung ganun po ang binigay, ang sakit po pala ng anak ninyo ay meningitis. So nagkaroon po ako ng ay hindi po. Ang sabi po ng doktor, primary complex. Sabi niya, ay hindi po kasi batay po sa binanggit ninyo na gamot, pang meningitis po yun. Ganito na lang po ang gawin niyo, ma'am. Balik po kayo doon sa una niyang doktor, kausapin niyo po. So talagang ginawa ko po yun. Bumalik po talaga ako sa unang doktor. Tapos sinabi ko po na, Dok, batay po sa gamot na binigay ninyo, ito po talagang gamot na ito, pang meningitis po ito. Hindi po primary complex lang po, sabi ko. Pero bakit po ganito yung kalagayan ng anak ko? So marami na din akong tanong, nawala na po ako ng tiwala sa kanya kasi batay sa nakikita ko po, nauubos na lang yung pabalik-balik sa ospital. Inuwi namin ang anak namin, tapos sa bahay na lang kami. Nagre-research po ako kung ano yung mga magaganda na makakatulong din po sa
sa anak ko. Kinakain ko ng gulay, mga prutas, tapos food supplement po. Then nagkataon po, may nakausap po ako na isang nutritionist. Tinuruan niya po ako, then ginabayan niya po kung ano ang mga dapat at hindi dapat ipakain sa aming anak. Sa tuloy-tuloy lang po ng mga pagpapanata po, talagang alam ko meron pong ibibigay ang Diyos kasi wala naman pong malaking maliit na suliranin o pagsubok kapag tayo po ay taos-puso po tayong naniniwala. Ang panalangin ko po lagi kami mag-asawa, sana po pagalingin niyo po yung aming anak, sana po babalik yung dating sigla. May problema, may pagsubok, merong mga suliraning dumarating sa buhay natin, mga hindi pangkaraniwang bagay. Magiging payapa tayo sapagkat may Diyos tayo. Pero paano natin pakikinabangan yun? Kinakailangan tayong manghawak sa ating Panginoong Diyos. Huwag kayong bibitiw sa Kanya. Anuman ang mga bagay na dinaranas ninyo sa inyong buhay, anuman ang mga bagay na masasagupa pa ninyo sa inyong buhay, manindigan kayo. Walang ibang makatutulong kundi ang ating Panginoong Diyos lamang. Yan ang gusto ng Diyos mangyari sa atin. Mapagtagumpayan natin ang paulit-ulit ang lahat ng bagay na hindi magandang nasasagupa natin sa ating buhay. Hindi naman imposibleng mangyari yun sapagkat walang ibang makatutulong sa atin kundi sino? Ang Diyos. Sundin natin ang kalooban niya. Magtiwala tayo sa Kanya. Bigyan natin siya ng kaluguran. Huwag nating bibitawan ang ating kahalalan. Hindi tayo pababayaan ng ating Panginoong Diyos. Yung panahon po na yun, dito po sa aming lungsod ng General Santos City, nagkaroon po ng pagdadalaw yung ating mahal na kapatid na Eduardo po. Yun po yung taon na inihandog po ang distrito po ng Jinsan. Magkakataon din po na tutupad ang aking asawa sa kanyang tungkulin bilang scan. Kami po na mag-ina po ay galak na galak at sabik na sabik po. So sumama po kaming lahat doon. Dahil naniniwala po kami at sumasampalataya na sa bawat pagsamba, sa bawat pagtupad, biyaya po ay nakalaan na po. So yun po, umuwi kami ng bahay, masaya po kami, mga ilang araw lang po. Yung dati pong sakitin na bata po na ganyan na po yung kamay, unti-unti na pong bumabalik yung lakas ni Kuya. Bumabalik na din po yung dati niyang ginagawa. Bumalik po siya ng pag-aaral after 1 year. Nung mga panahon po na yun na nalagpasan po namin ang ganun kabigat na pagsubok po namin, wala pong mapagsigla na kasiyahan at doon po kami nagsimula na mas lalong manghawak dahil alam namin marami pa kaming pagdadaanan pong mga pagsubok. Handang-handa na po kami na anuman po ang ibang pangdarating na pagsubok, hindi kami kailanman bibitaw, bagkus mas lalo kaming kakapit at manghahawak at pagtitiwala po. Sa kasalukuyan, ako po ay nanatili pa rin po sa aking trabaho bilang isang pampublikong guro. Ang aking pong asawa po ay namamasada pa rin po ng aming sariling tricycle. Ang pinakabunso po naming anak ay nasa grade 11 na po. Ang panganay naman po ay nasa kolehiyo na po, 3rd year sa kasalukuyan at kumukuha po ng kurso po ng nursing. Lagi naming ipinagpapauna sa aming mga anak na hindi po mahalaga kung gaano kadaming material na bagay. Ang pinakamahalaga po ay lagi naming natutupad ang aming pananagutan, ang pagsamba at mga pagtupad po. Ipinagpasalamat ko po na naging Iglesia ni Cristo po ako dahil yun po ang naging gabay ko po na mabuo, maging matatag at maging matibay po ang sambahayan po na meron po ako. Sana matatak yan sa ating puso
sa ating isipan kung gaano ang ating Panginoong Diyos kabuti sa kanyang mga hinirang, na tayo yun. Anong sabi sa atin ng Biblia? Kahit na ang mga bundok, ang mga burol ay mayanig at gumuho, di ba? Yan ang ating panahon ngayon. Napakaraming kalamidad, napakaraming mga suliranin, napakaraming mga bagay na pumipinsala sa pangangailangan, sa buhay ng tao, sa kasalukuyang panahon. Ngunit, anong sabi sa atin ng Biblia? Mangyari man ang mga bagay na yan. Ang Diyos, ang kanyang pangako, hindi ako titigil na mahalin kayo ng buong katapatan. Isipin niyo, Panginoong Diyos ang nagsasabi niyan sa atin.